hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross to redeem the world. Let us now pray the 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, I trust in you. Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol! Napapakinggan sa buong Kabikolan. Ito ang mas pinalakas at mas pinalinaw. Ang mahimpilang mas pinagkakatiwalaan. This is your radio. 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga at 88.9 Idol FM Diet. Sa Bicol Idol. Member KBP. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DOH Bicol HD Facebook page, 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga City, at 88.9 Idol FM Daet. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Alas 3 na, tara at tayo'y magchikahan. Dito sa programang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, hatid sa inyo ng Department of Health Bicol Center for Health Development na pinangungunahan ng aming Regional Director na si Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz. At ng aming Assistant Regional Director at Communications Management Unit Head na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Ito ang Chikahang Pangkalusugan. Dahil ang life ay mas happy kung tayo ay healthy. Antabayanan kami tuwing Biyernes alas 3 ng hapon dito sa Bicol Idol FM Legazpi, Idol FM Naga at Idol FM Daet. Ako po si Kenneth. At ako po si Denise, ang inyong mga kachika mula sa DOH Bicol Communications Management Unit. Mapapanood din tayo ng live sa DOH Bicol CHD Facebook page. Ayan. So, kumusta din? Okay lang naman. Eto, ilang days na lang magpapasko na. Siyempre, advance Merry Christmas. Yeah, and of course, dito sa DOH, lagi tayo dapat ready. Ready. Diba? Mm-hmm. Okay, so dumako na po tayo sa mga balitang DOH Bicol. Mm-hmm. DOH Bicol PMNP kinilala ang mga nutrition initiatives ng 60 munisipalidad sa Bicol. DOH Bicol partners mas papaigtingin ang karapatan ng people living with HIV sa Regional HIV Summit sa Naga City. World Diabetes Day Symposium isinagawa ng DOH Bicol sa Legazpi City. Ligtas Christmas Campaign isinulong ng DOH Bicol at partner agencies.
Narito po ang mga detalye ng balita. Kinilala ng Department of Health Bicol Center for Health Development sa pamamagitan ng Philippine Multisectoral Nutrition Project or PMNP ang nutrition initiatives ng 60 munisipalidad sa Bicol sa isinagawang Project Review Evaluation Workshop sa Legazpi City noong nakaraang buwan. Ang mga munisipalidad mula sa 4 na PMNP project sites, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon ay napili batay sa dami ng stunted children, mga buntis, breastfeeding mothers at mga kabataan sa lugar. Sa temang Empowering Communities, Strengthening Health and Nutrition through PMNP, ang workshop ay naglalayong palalimin ang pag-unawa sa mga hakbang sa nutrisyon sa mga munisipalidad at bigyang diin ang mahalagang papel ng pamumuno para sa tagumpay ng mga proyekto ng PMNP. Binigyang diin ni Dr. Gloria J. Balboa, PMNP Project Director at OIC Undersecretary of Health para sa UHCHSC Area 3 ang mahalagang papel ng mga local government units at mga katuwang sa patuloy na pagpapatupad at pagpapalawak ng mga proyekto ng PMNP. Nagpapahayag din ng kanyang pasasalamat si Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz, Regional Director ng DOH Bicol CHD. Pinuri niya ang mga PMNP project sites dahil sa kanilang dedikasyon sa pagbibigay ng nutrition-specific at nutrition-sensitive interventions na mahalaga sa pagkamit ng mga layunin ng PMNP. Ang PMNP ay isang supportive approach ng gobyerno sa mga kasalukuyang programa sa nutrisyon ng Department of Health at mga partner agencies nito. Ito ay nakapokus sa first 1,000 days ng isang sanggol. Sa ikalawang balita, alinsunod sa World AIDS Day celebration, ang Department of Health Bicol Center for Health Development kasama ang mga health partner nito ay nagsagawa ng Annual Regional Human Immunodeficiency Virus o HIV noong December 2, 2024 sa Naga Regent Hotel, Naga City. Sa temang Take the Right Spot, nanawagan ang DOH sa publiko na tumuon sa human rights approach na kritikal sa pagsugpo ng acquired immunodeficiency syndrome or AIDS na isang banta sa kalusugan ng publiko. Sa kanyang talumpati, sinabi ni DOH Bicol Assistant Regional Director Dr. Rosa Maria B. Rempilio na sa patuloy na pagtaas ng HIV sa rehiyon, panahon na para ang gobyerno, mga advocates at individual ay magsikap tungo sa pagwawakas ng stigma at diskriminasyon sa paligid sa tulong ng edukasyon at early prevention. Binigyang din ni ARD Rempilio ang kahalagahan ng pagtataguyod at pagprotekta sa mga karapatan ng mga taong may HIV at AIDS. Binigyan niya din ng diin ang kahalagahan ng maagang pagsusuri at pamamahala ng HIV. Para naman sa usapang lifestyle-related disease prevention and control, ipinagdiwang ng Department of Health Bicol Center for Health Development sa ilalim ng Lifestyle-Related Diseases Prevention and Control Program ang World Diabetes Day na may symposium noong Disyembre 4, 2024 sa La Roca Veranda Suites, Legazpi City. Ang pagdiriwang na may temang Breaking Barriers, Bridging Gaps ay nagtipon ng mga medical allies, health experts, pinuno ng komunidad at mga tagapagtaguyod mula sa buong rehiyon upang tugunan ang lumalaking issue ng diabetes sa Bicol. Nanawagan si DOH Bicol Assistant Regional Director Dr. Rosa Maria B. Rempilio na paigtingin ang prevention ng diabetes sa paraan ng strengthened partnerships. Tinalakay ng mga eksperto ang mga layunin ng Diabetes Prevention Program tulad ng pagtaas ng kamalayan, pag-iwas at pag-manage ng diabetes. Sa uling balita, Ligtas Christmas inilunsad ng DOH Bicol CHD bilang paghahanda sa holiday season. Bilang paghahanda sa holiday season, inilunsad ng DOH Bicol CHD ang Ligtas Christmas campaign
sa isinagawang press conference sa Legazpi City noong December 3, 2024. Ito ay bilang parte ng 8-point Health Action Agenda, number 4, handa sa krisis at number 5, pag-iwas sa sakit, kung saan nilalayon ang pagpapalawak ng kaalaman ng publiko tungkol sa road safety at fireworks-related injuries. Hinakayat ni Ms. Julie Ann Legazpi Granadino, Regional Program Manager on Violence and Injury Prevention Program, ang publiko na maging maingat sa pagbiyahe sa kalsada at iwasan ang mga paputok upang manatiling ligtas sa darating na holiday season. Dagdag pa niya, maaring makiisa sa mga gaganaping community fireworks display o gumamit ng alternatibong pampaingay tulad ng torotot at tambol. Magpapatuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng kagawaran sa iba pang ahensya tulad ng Department of the Interior and Local Government o DILG, Philippine National Police o PNP, Bureau of Fire Protection BFP, Department of Trade and Industry o DTI at Philippine Information Agency or PAA, local government units at iba pang organisasyon upang maiwasan ang anumang fireworks-related injury sa Bicol. Ipinaalala ni NNCRO5 Head Ms. Arlene Reario ang 12 healthy tips upang magkaroon ng balanseng handa ng pagkain sa Pasko at Bagong Taon. Kanyang nabanggit na ang pagpaplano sa balanseng pagkain ang pangunahing paraan upang maiwasan ng pagiging obese o labis na pagbigat ng timbang. Anya, bigyang halaga ang mga masustansyang pagkain tulad ng gulay, prutas, protina at whole grains. Kasunod nito ang pagkakaroon ng disiplina sa dami ng pagkain at pag-inom ng maraming tubig. Paalala syempre ng DOH Bicol at ng NNC na huwag kakalimutan ang healthy diet ngayong holiday season upang maiwasan ang mga panganib na dulot ng sobrang pagkain. At yan po ang mga naging balita mula sa DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. So time check po, ngayon ay 3:15 p.m. Magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Limang bisita bago ang first birthday niya. Protection for baby. Tara na mga mami. Bakuna na nana. Bakuna na na. Protection for baby. Kumpletuhin na. Every day we are ready. Bakuna na nana. Pabakuna na sa mga barangay health centers. Magnitude 6, sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12. Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Gaano ka... Mga mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon
amo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it. Laking 1-0-0, yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it. Laking 1-0-0, yan ang tamang paraan. Laking 1-0-0, yan ang tamang paraan. Kalusugan. Alright, oras or bed. Yeah, Oras time natin, check. 17 minutes, makalipas ang 3:00 ng hapon at nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. Dahil ang life ay mas happy kung tayo ay healthy. Okay po, so ilang araw na lang Pasko na, di ba, Yes, Kenneth? advance Merry Christmas nga, sabi ko kanina, di ba? Yeah, advance Merry Christmas And po sa syempre lahat. din sa lahat na Yes. din. So, sa darating na Pasko, wag nating pabayaan and wag nating kalimutan na ang health pa rin ang number one priority, Syempre, dapat diba? lang. Yes. So, ngayon pa lang ay marami na kasing mga nagse-celebrate, di Ay, ba? marami na. Oo, marami nang mga nagka-Christmas party, Oo, marami madami na. ng festivities, ayan. So, ang dami nating kailangan ma-take into consideration when it comes to eating. Especially and sa eating. Oo Kasi nga eh. alam naman natin ang Christmas season Yeah. ay season ng kainan. Akala ko sasabihin mo season of giving. Okay. Season of giving na din, pero Oo. parang mas napaparami yung season of eating. Season of eating. Kaya dapat, eto, mamaya, Aha, meron tayong mga tatalakayin natin to. healthy Yes. reminders. Para naman magabayan din natin ang ating mga listeners na huwag pabayaan ng health. Yes. Na, di ba? So, Kenneth, ano ba yung papag-usapan natin ngayon, di ba? So, ang pag-uusapan natin ngayon, tulad nung nabanggit natin kanina, ay ang Ligtas Christmas. So, campaign. Okay. So, ano nga ba yung Ligtas Christmas Campaign? So, yung Ligtas Christmas Campaign natin ay isang kampanya ng Department of Health kung saan pinopromote or sinusulong natin yung mga healthy tips or healthy reminders sa pagsalubong ng Pasko. So, ngayon na, this year na 2024, syempre magtatapos na yung taon. Syempre. As sad as we are na magtatapos, syempre, may New Year pa naman. Pero, New Year pa. New So, Year. syempre, after Christmas, isang linggo lang, New Year na naman. New Year na naman, di ba? Mabilis. So, parang ano na naman. Yeah, pero handa bago na ulit. mag-New Year, bago tayo pumunta sa future, dito muna tayo sa Christmas. Christmas. Syempre, focus tayo sa Ligtas Christmas. Ligtas Christmas. So, hina-highlight po natin sa Ligtas Christmas campaign ang promotion ng safe and healthy behaviors. Kasi gusto namin sa DOH, ligtas kayo, di ba? Ligtas, syempre. Ayan. So, meron tayong 3 sub-campaigns, di So, ba, ano Sir nga po ba Kenneth? ito, Ma'am Den or Ate Den, yung, Yeah. yung 3 components ng Ligtas Christmas? Okay. So, ang 3 components or sub-campaigns ng Ligtas Christmas ay nagsisimula sa Bia Healthy ngayong Pasko. Meron din tayong Healthy Handaan at Iwas Paputok. Ayan. Ayan. So, itong tatlong handles na to ay isinigawa or craft ng DOH para magabayan kayo kung ano ba Yes. talaga dapat yung mga gawin para ligtas yung Christmas natin. Okay, so let's start, Kenneth, with Bia Yeah, Healthy. So itong pag-usapan Oo, din diba? natin, parang align din naman siya sa ating 8-point health action Yes, agenda. oo, tama. Yun na nga yung handa sa krisis at pag-iwas sa sakit. Yan, yes. syempre. So unahin natin. Oo nga eh. Unahin natin tatalakayin ang Ang Biyahe Healthy. Biyahe Healthy. Okay. So, dito sa Bia Healthy po, meron tayong tinatawag na blow bag set. Blow Bag Set. Yeah, So blow. BLOW-BAGSET. I know, alam nyo yan, guys. Pero yung So blow... tatalakayin natin yan. Yeah, yung blow... Isa-isahin natin. Iisa-isahin natin yan. Yung blow bag set is yung una is letter B, battery. So, check Battery. natin yung mga battery ng Syempre. sasakyan natin, di ba? Kasi syempre Pasko, maraming magsisiuwian Yeah. from Manila to Bicol or from Bicol to Manila or sa mamatayan iba-iba pa tayo nga. ng sasakyan, di ba? Syempre. Hindi na yun, dapat safe tayo.
And then Especially, meron- halimbawa, ay sorry na po. Especially kung ikaw ay nasa biyahe at nasa liblib na lugar, kung madilim, Yes. yan, mahirap na talaga Mahirap. matirikan ng Oo, sasakyan. tama. And Okay. hopefully wala tayong baha, ano? Huwag naman sana. Kasi baka masira yung Huwag na mga sana. Kasi Oo. natuto na tayo nung kay... Kay Christine. Oo, okay na siya. Oo. Okay na siya. Oo. Okay na sana siya. Okay. Okay, so ano yung susunod natin is lights. Lights. So yung lights ng ating sasakyan dapat working, Yes. Yan ang pinaka-importante. Lalo Yeah. na kung magbabiyahe ka ng gabi. Mm-mm. Kasi yan lang naman ang magiging mata natin sa daan. Hazard yan kapag wala kang ilaw. Yes. diba? Kahit gaano kalinaw ng mata mo kung wala kang ilaw Wala sa kang daan. ilaw. Wala kang makikita. Tatry ko na yan din. Oo. Yung basta nagbiyaya ko noon, nasiraan ako ng ilaw. Oo. So Siyempre ano pa? nag-stop ka, hindi ka No pwede choice. magpatuloy. Ginamit ko yung flashlight ng cellphone. Flashlight ng phone. Mahirap talaga. Mahirap. Kaya kailangan So, yun i-check mo talaga i-check kung talaga. working. Yes, Aha. yes. And the next is oil. Yan. Oil. Oil. Gasoline. Yun din yun, di ba? Oo. Gas. Yan. Okay, halatang hindi nagkokotse. Sayang Yan kasi si, gasoline. yan si Kenneth, nagko-car ka naman, di ba? Hindi na ako nagka-car. Motor lang ako. Motor. Pero same pa rin. Gas pa rin ang gamit natin. Same pa rin. Yan. So, Mahirap matirikan. mahirap matirikan and mahirap naman makalimutan yun. Yun yung number Yun one. naman, yung oil. O yan guys ha, mag full tank na kayo. Mm-mm. Okay, next is water. Water. So, yung water natin, I think, yun din yung Oo. importante kasunod sa oil, di ba? Dapat lagi tayong may tubig na dala. Eh sa layo ba naman ng biyahe Oo, mo? sa layo ng biyahe hindi mo. hindi naman sa bawat na madadaanan meron tayong Oo madadaanan nga na tindahan or department Yes. store. So dapat Yes. meron talaga tayong baong tubig. Baong tubig. Di baling walang pagkain basta may tubig para Yes. iwas uhaw. Yes, tama. Mhm. And kapag babiyahe tayo sa mga rural areas, di ba? Yung sa mga liblib na lugar, or Yes. tinatawag natin na mga, yun nga, rural areas. So, kailangan talaga may water. May water. May water lagi. So, yung next is Break. brake. Anong break yan? Hindi Break. hindi heartbreak Guys, hindi po to heartbreak. Okay. So, ang susunod natin ay break. Ano Okay. ba yung brake? Yung preno. Yung preno. Preno, guys. Oo. Preno. Yan talaga ang ano. Kasi dyan nakasalalay ang ating buhay sa mga Yes. preno na yan. Yes. So, lagi syempre, natin i-check. Kasi hindi naman siguro sa pag na parang karamihan sa mga aksidente ay dahil sa preno. oo. O nawawala ng preno. Tsaka, hindi, kahit gano'n tayo kaingat kasi as a driver, kung yung mga makakasalubong natin ay hindi naman din. same as we are, so mahirap talaga, dapat may break tayo. May break. Take a break. My God. Ayos na lang. Kenneth, wala sa'yo na naisip, hindi Take a break. yun. Yung ano, Baka may masabi akong iba. Ewan ko sa'yo. Malay ko sa'yo. Okay, guys. So, ang next natin sa blow bag set is air. Nasa ano na tayo? B-L-O-W-B-A. A is air. Air. So, air. Yan. Air. Dapat lagi tayong may Hindi. hangin. Ang Kasi kapag Hangin sa gulong. Sa gulong. Sa gulong. Ay, sorry. Sa gulong. Dapat yes. lagi nating panatilihin ang tamang air pressure ng mga Yes. gulong kasi mahirap Tama. kapag yan din, isa din yan na mahirap na matirikan Nawawalan, dahil sa oo. mawalan ng gas, Yes. mawalan ng brake at mas lalo na ito nga, yung saan na nga tayo? Nasa air na tayo. Nasa Kenneth. air. Kapag na-flatten ka at walang malapit na vulcanizing shop, Ayan. mahirap yan. Kaya dapat Mahirap niyan. pasiguraduhin din natin yung ano po, Yung gulong natin ay... Di kasi ako car user. Yung meron di ba sa mga kotse Ano yung yan? mga Medyo spare. Technical. Yung Hindi, spare tire. na tire. Yun, Oo, spare dapat tire. yun din. Oo, Meron dapat din yun. tayong spare Pati tire. yun, may air. Eh, syempre. Syempre. din. Mhm. Tsaka libre naman yan sa mga di ba? Hindi. Halatang hindi ka talaga na. Halatang hindi ka talaga na. So, kahit air, magpadagdag ka ng air sa iyong sasakyan, may bayad din yan, barya. Ewan ko lang sa mga kotse kung ilan ang Sa bagay, binabayad. wala nang libre ngayon. Wala nang libre ngayon. Okay, so ano ba yung next natin? Is Mm, self. Self. Na tayo. So, check yourself kapag Check nagbabiyahe. True. Diba? Check your emotional state, not Yes. just your physical state. And siguraduhin na may tama kang tulog. Pag-isip. O tulog. Oo, pag-isip din. and Yan din tulog. ang Diba? palaging pinapaalala. Wag na wag kang magdadrive na galit. Yan. Tama. At or broken-hearted. Ayan ka na naman sa break natin. Ewan ko sa Heartbreak kung ano ba. na ba yan? Yes. Hindi. Dapat lagi tayong
nasa magandang emotional state and True. well-being. Kasi kung hindi Nakaka-apekto tayo... din yan. Nakaka-apekto yan. Siyempre, mental health matters din, diba? So, pag nagbiyahe kayo ng family nyo, dapat, ano kayo? Good morning, magbabiyahe tayo, huwag kayong mag-away. Dapat happy lang kapag magbabiyahe. Pero tama, yun yung unang nasabi mo na sapat ang tulog. Sapat Kasi din mas yung maganda tulog, talaga yun din. magbiyahe ka na may sapat kang tulog para iwas antok na din sa daan. Yeah. And, di ba, yung sinasabi nilang dapat maganda yung gising natin. Paano ba yun? Paano ba ang mga magandang gising natin? Dapat kasi we sleep, may schedule tayo dapat. Dapat yung routine natin, masundan natin. Dapat hindi putol-putol yung tulog. And that's very important kapag tayo ay babiyahe. Tama, you know? tama. Especially kung long drive and especially kung night tayo magbabiyahe, di ba? Delikado na. Delikado. Okay. So, what's next, Kenneth? It's Ako naman, engine. engine. Oh, ano yung engine? Engine. Parang ano na din, word itself, engine. Siyempre, Yeah. yung mga makina ng mga sasakyan natin or Oo. motor. Lagi din yan i-check. Yeah. Kasi hindi din yan aandar kung sira ang engine. Oo. Yan din ang kumbaga pinaka-brain or pinaka-heart ng ano natin, ng ng sasakyan. ating, yun yung para nating powerhouse ng kotse Magpa-change natin. oil, Oo. kung ano ba yung, kung may mga tumutunog sa mga makina natin, ipa-check natin bago tayo bumiyahe. May gas ka nga, may tubig ka nga, pero wala ka nang, sira naman yung makina mo. So, Okay. number 1. Okay. Engine And talaga. yung pinaka-last natin sa blow bag set ay tire. Tire. Yun, parang yung sa air din, diba? Yung air Dapat din. hindi butas yung tire natin or Hindi lang yan. dapat Kapag napapansin natin ang mga sasakyan natin ay medyo manipis na, kasi di ba sa gulong natin, meron yan mga guhit-guhit. yes, oo. Yan. Kapag pudpud na yan, kailangan na natin palitan. Oo, Lalo na yes. kung long distance ang ating Oo. pupuntahan. Oo. Dahil anytime pwede yan pumutok or Yeah. mabutas. So malaking problema yan. So Oo. kahit ang spare tire natin, dapat maganda din ang kondisyon ng gulong. Oo. So, dapat talaga may spare tire tayo. Dapat And yung lang. spare tire, hindi rin sira. Oo, sa kotse lang yan. Yes. Sa motor, wala kaming spare tire. Oo. Yun ang mahirap. So, dapat yung mga gulong ng kotse dapat mas ma-prioritize din. Siyempre din naman. Yes. So, Okay. ulitin natin yung Ulitin blow natin. bag set. Mm-mm. Ang letter B ay battery. Or, wag na natin isa-isa. Ano na natin? I-summarize lang natin. Oo. Ang blow bag set, battery, Mm-mm. lights, oil, water, brake, air, gas, self, engine, and tire. Okay. Siyempre, siguro may gusto akong idagdag dito. Sige. Pray. Oo, syempre. Always Yun pray. din, always pray pa rin tayo. Number 1. Kahit saan tayo pumunta, bago tayo bumiyahe, lagi tayo mag-pray. Prayer is always Yun pa rin ang talaga magandang helpful. Diba? guide sa biyahe. Yes. And meron din tayong iba pang tips, Kenneth, di ba? So, kasama na rin dito yung pag-avoid or pag-iwas sa mga distractions. Yun nga. So, kapag nasa daan tayo, dapat focus ka lang. Focus ka lang sa path. Kung tayo ay may stress or kung tayo ay galit, huminto muna tayo ng saglit. Yes. At least mga 10 or 5 minutes, take a breath. Okay? Huwag natin puro sa magbiyahe na kung tayo ay nag-undergo ng emotional damage kasi mahirap po yan. Maraming mahirap nagsasabi madala din po ng yan. emotions talaga. Tama yan. And makaka-apekto yan sa everyday, biyahe natin, everyday life natin. Mhm. So, ayan. So, next is avoid alcohol. Wag po Ayan. tayong, bago bumiyahe, wag na tayong magbalak uminom. Guys, kasi ano yan very maka-cloud yung judgment natin. And then, syempre, mas maganda yung klaro yung ating pag-iisip. Diba? Tama naman. Ating well-being. Kahit sabihin na natin na alam ko naman kasi maraming tao nagsasabi niyan, alam ko naman ang limitasyon ko. Kaya ko pa Yes. mag-drive pero Yes. wag nang pilitin. Yes. Kung alam nating nakainom na tayo, magpahinga na lang sa ibang lugar or kung saan ka man Lalo na if may mga kasama tayo, Oo, diba? mahirap. Kahit solo tayo or kahit may kasama tayo, dapat talaga wag tayong Wag natin persahin. Oo, wag na tayong magbiyahe. mag-alcohol intake. Alam naman natin ang kapag Christmas Yes. ay may mga parties. May mga party, so sa party hindi mawala ng yes, ng ganyan, ng alcohol, inumin. ng inumin. So if you are a driver, let's avoid alcohol intake. be responsible Yes, driver. be responsible. And meron pa, yung medications, dapat let's not take medications that cause drowsiness. Or yung mga medications na nakakapagpaantok.
Oo, sa meron atin. yan. Meron Yung yan, may diba? mga medications na nakakaantok talaga. Meron tayo yan. Yan. And yung last natin is avoid the use of mobile devices. Ayan. Ayan. Yung mga cellphone natin. Kasi yan yung pinakamalaking distraction sa Oo lahat naman. kapag may tatawag tapos gusto natin sagutin. Wag na po natin. Wag na po. Yun gawin. Okay. So, pwede naman anin naman mag-stop. natin yung di ba? Kung ilang seconds lang naman tayo hinto sa kung mayroon talagang call or message na Yes. kailangan nating sagutin. Yes. Bakit hindi natin gawin, di ba? Tama. Para ligtas. Para ligtas. Para hindi na tayo madisgrasya, hindi rin tayo makadisgrasya. Yun lang yun. So, meron pa pala, Kenneth, Mhm. follow road signs, Mhm. signals and traffic rules and regulations, Ayan. wear proper helmets, seat belts, and other protective gears, Mhm. and recall and dial the emergency numbers when in times of emergency. So, yun yung pinaka-basic kasi natin. Basic na din yan. Basic na yan, pero madalas nakakalimutan. So, that's why we're here. Lalo na yung hindi lang sa sa road signs, Yes. meron din mga road markings Yeah. na minsan or karamihan talaga nakakalimot na tayo. Kapag double solid double double line, oo, yung double yes, line, wag yes. talaga tayong magtatangka mag-overtake Overtake, oo. kasi makakadisgrasya talaga tayo. Just follow the rules Follow and the regulations. rules. Wala of naman the mawawala road. sa atin, di ba? Yes. Kapag nag-follow tayo sa rules. And mahalaga din yan kasi we should keep ourselves and our family safe. Safe. Oo, yun Palagi naman. natin iisipin na mayroon tayong pamilya o minamahal na naghihintay sa atin makauwi. Yes, yun naman talaga yung number one. Okay, so tapos na tayo dun sa unang sub-campaign, Ang which Be is Be Healthy. Yes. Doon naman tayo sa ating second sub-campaign, which is Healthy Handaan. Ayan. Ayan na. Parang Pag sa mga handaan talaga. Parang hi. Parang Parang nakaluwag tayo dun. Siyempre, kabilaan dyan, mga Christmas parties, Yes. ayan, Christmas Eve, and Yun kasi yung bida ng mga parties pagkain. oo. So, pangunahin na dyan na pagkain, lechon, Yes. kung walang lechon kawali, Ayan. kung So, hindi, crispy pata, cholesterol. Cholesterol po yan, which is bad. Yan ang Okay, so- pinaka talaga natin, pinaka-temptation natin ngayong Oo, Pasko, tama. ang cholesterol talaga. Tama. Kaya para maiwasan ang mga temptasyon na yan, meron tayong tinatawag na pinggang Pinoy. Pinggang Pinoy. Yes, So, ano ito ba yan? po ay isang gabay para sa malusog na handaan. Especially sa Pasko, di ba? Magna-Noche Buena na and everything. So, we have to know the right food to eat, di ba? And so, ano nga ba itong pinggang Pinoy? Meron tayong tatlong klase ng pagkain. So, yung Yes. Go, Grow, and Glow food. Yes. So, Kenneth, ano ba tong Go foods? So, diba? syempre, tinuro na sa atin yan. Elementary pa lang, tinuturo na sa atin Oo yan. nga. Go, grow, and glow. Oo. So, ang go foods, ito yung mga carbs tulad ng kanin, pasta, tinapay, noodles, o pansit. So, Yes. ayan. Oh, Diyos ko, yung mga pansit, di ba? Ayan. Masarap naman siya. Masarap. Pero yung Masarap. carbs, yun talaga isa Oo. din yan sa nakakataba. Yes. Yan, gain weight ang mga carbs. So, kasama pa rin naman siya, but in moderation. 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 Diba? So, Okay. dapat meron tayong alam natin kung gaano karaming rice lang dapat yung ating kinakain para naman hindi tayo dumating sa point na maging unhealthy na yung True. eating habits natin. True. Iwasan din na muna natin yung mga unli rice or kahit anong Oo. mga unli foods. Yes. Oo. Dapat may moderation. Moderation. Ewan ko ba kung may mga natatamaan dito, yung mga mahilig sa mga unli foods. Ewan ko ba Ayan. dito. Ayan. Ayan. So, dapat we should check our food intake. So, lagi natin tatandaan, yung go foods po ay yung mga carbs, okay? Yes. Yung mga kanin or mga ano pa po. Pasta, Tinapay, pasta, ganyan. Noodles, ganyan. So, sa grow foods naman, ito naman po yung mga protein or yung mga karne. So, Yes. ito naman po yung mga meat, chicken meat, isda, or tofu. Ito naman, Kenneth, mga ano yan? Mga protein. Protein. Yan yung pinakakailangan din natin eh. Yung, Mm-mm. yan, yung mga meat, pork. Nakakaano din naman siya. Kumbaga, nakaka-enhance siya ng energy. Kumbaga parang building blocks din siya, di ba? True. Yung protein, kailangan natin kasi ano yun, energy natin Energy. yan eh, di ba? Energizer natin yan. Source of energy natin yan. So, important Pero din syempre, lagi natin tatandaan, ang sobra ay masama. So, moderation pa rin po pagdating sa protein. Wala, na-imagine ko naman kasi yung lechon. Ayan, Magana dapat naman kasi tayo dito. hinay-hinay lang sa lechon. Yan. Lalo na yung balat. Yan, grabe ang cholesterol. Oo.
Okay. Maraming so, tumatakam yan, pero basta. Oo. Control na tayo. Hindi pa siya. Hindi na tayo pabata, kundi patanda Oo. na tayo ng patanda. Hindi na tayo pa. Oh, yeah. Yan. Tama. Tumpak mo. Ay, So, dito naman tayo sa Glow Foods. Ayan. So, yung Glow Foods, yung mga prutas at gulay, Yun. tulad ng malunggay, mhm. saluyot, kalabasa, saging, mangga, pakwan, at pinya. So, Any, in short, prutas at gulay Fruits. po talaga. And vegetables. And Mhm. vegetables. Yes. Masarap Tapos- naman ang gulay sa Pasko, di ba? Yes. Chop suey. It depends na lang Mhm, talaga sa pagkakaluto. cooking style mo. And napaka-importante na ma-encourage natin yung mga anak natin, di ba? Yung mga Yes. children na kumain ng gulay. Oo. And we can do that in ways na alam mo yun, yung hindi nila mahi-hate Yung gulay. yung gulay na kakainin Tama, nila. tama. Like, mag-research tayo ng mga recipes na healthy pa rin, pero yung appeal niya, yung visual appeal niya sa mga bata ay, mapapakain ako, ganyan. Masarap din naman ng gulay talaga. Masarap Kahit ako, ang nung gulay. bata ako, ayoko talaga ng gulay, pero ngayon na lang ako napakain ng gulay, masarap pala. May Masarap talaga. Oh, kaya Masarap may siya. Oo, ako kasi nung bata ayoko yung okra. Ako, sorry sa mga okra lovers. Sorry po. Hanggang ngayon, ayoko talaga ng Ayoko okra. pa Ewan rin. ko ba, pero yan din ang isa sa pinaka-healthy na food, gulay. na gulay. Okra. Maraming nagagamot niyan. Yeah. Hindi Pero sa ngayon, as I grew older, gusto ko na ng okra. sabi mo kanina, Sa ayaw lahat- mo. Nung bata ako. Nung bata ka. Pero in-introduce kasi ako ng nanay ko na sinasabi niya na, masustansya to, ganito to. Inumin daw yung katas ng okra. Masarap talaga masarap yun. daw Oo. And ang daming nutritious benefits, di ba? Okay. So, ang pinaka-importante din, huwag kalimutan, water. Water. So, yun nga yung So sabi instead na mag-soft drinks at mag-juice, water na lang. Ayan. So, iwasan na po natin yung mga soft drinks tulad ng, yung mga soft drinks, carbonated drinks. So, dapat maiwasan. Lalo na yung nauso ngayon, mga milk tea. Yan. Pati yung iced coffee. Ayan. Pwede naman, but yung keyword talaga natin for today is moderation. Ayaw mo talaga pakawalan. Hindi, it's Pero true. tama. oo. Tama naman. Pwede naman tumikim-tikim, pero hanggang Yes. tikim lang. Wag yung lubos-lubosin. Yes. So, Kenneth, eto naman, bago tayo magluto or anything, kumain, meron tayong mga sinusunod na food preparation tips. So, ano nga bang mga ito? Unang-una, gamitin ang pinggang Pinoy na gabay, nasabi na natin yan kanina. Yes. And then, pumili ng sariwa at masustansyang sangkap tulad ng prutas at gulay. Tama. Siguruhing malinis ang mga kamay. Yan. So, proper hand washing po talaga, guys. Yo, Before- sa mga nakaraan natin na discussion sa Chikang Pangkalusugan, na-discuss na natin yan kung gaano ka-importante Yes. ang paghugas ng kamay. Yes, proper hand washing po talaga is very important in handling food, in preparing food. Kasi, syempre, hindi natin alam yung mga bacteria na Tama. maaaring nandun sa ating pagkain. Lalo na kung hindi pa siya luto, di ba? So, it's really important na first step is maghugas ng kamay. Hindi lang kamay. Sa last natin, hugasan din. Yes! Hugasan din ng ating mga, syempre, pagkain. Pagkain. Ito naman. Sabihin ko pa lang yun. So, Sorry. kamay and yung ating mga kakainin or Lalo na pagkain. kung galing sa palengke, and then hindi natin alam kung mas mabuti nang hugasan muna natin bago natin lutuin. Yes. So, to be specific kasi, meron tayong mga food safety tips sa pagluluto. So, unang-una, ihiwalay po natin ang mga hilaw sa lutong pagkain para iwas kontaminasyon. Tama. Ayan. So, para hindi makontaminate or hindi makontaminate ang ating food, dapat ihiwalay natin yung raw. Doon sa cooked na food. So, medyo hindi din talaga ligtas kumain ng mga raw na karne, no? Yeah. So, especially yung mga mahilig sa samgyup, yan. Kasi, 'di ba, meron diyan yung mga hindi na makapaghintay na maluto. Yung niluluto nila, kahit hilaw pa yung karne, kinakain na. Yes. So, ewan ko, hindi Ewan ko ko yan ba? ginagawa. Ewan ko. Sa iba lang yata. Hindi ko lang, ewan ko. Baka ikaw. Hindi ako. Ay, hindi po pwede Opo, yun. hindi So, talaga pwede siya. kailangan talaga, we have to cook it properly. True. And prepare it properly talaga. And, yun, i-check natin ang expiration date bago gamitin ang mga sangkap. Yes. So, yun, yung label. Check the label, Check guys. the label. Check the label kung mamaya expired na pala yung kinakain natin. Sayang Tapos lang. hindi natin alam. Sayang lang. Sayang lang. Sayang lang, 'di ba? Tapos na-ingest na pala Yun natin. nga. It could lead to complications sa ating health, 'di ba? So,
kailangan talaga alam natin yung expiration. Siyempre, sunod din natin din yung tubig, malinis na tubig. Yes. Oo. Especially kapag magluluto ka ng sabaw, dapat siyempre yung sabaw na, yung tubig na gagamitin mo sa sabaw is malinis. Yes. Para iwas din tayo sa Oo. mga infection or Yes. sa mga waterborne diseases. Ayan. Oo. Doon na pumasok yung word na waterborne diseases. Yeah, yung wild and Oo, yan. Okay. So, of course, huwag din nating hayaan na nakahain ng pagkain ng higit sa 2 oras para maiwasan ang pagkapanis nito, di ba? True. So, dapat hindi ma-stale yung ating food or mapanis kasi mahirap na. Mahirap Oo. kasi di lang sana sayang o kung nakain man ng kahit sino dyan, Baka delikado sa magkasakit health. tayo. Delikado Yes. sa health. Oh, delikado talaga sa health. So, yan din siguro yung nakakalimutan ng iba na porket luto na tapos nakahain na is anytime pwede na lang nila kainin at iwanan. But it's important really to, 'di ba? Proper storage din ng pagkain. So, yeah. And ilagay agad sa ref. Speaking of proper storage. Ilagay agad sa ref yung Yes. mga tira para hindi naman masayang. Alam naman natin kapag Christmas, palaging may tira. Yes. Especially yung spaghetti. Sasabihin ko Minsan sana. inaabot pa yan ng New Year. Oo. Minsan nga, Valentine's, may spaghetti pa dyan ng New Year. Oo. Pero wag nating hayaan talaga na ma-stock lang siya Wag mo hayaan. sa loob ng ref, Oo. 'di ba? Kainin na lang natin kasi sayang. Kahit next day, pwede siya pa siyang initin, kainin, pero hanggang doon na lang. Huwag na natin, halimbawa, next day may natira, tapos ilalagay na naman sa ref, paulit-ulit. Yes. Hindi natin na lalaman na masama na pala siya. It's a risky din Risky sa na din ating siya. health. Okay, so I think yun yung mga tips natin, no? Tama. Mga health reminders natin for a healthy handaan yung ating second sub-campaign. And meron tayong last na sub-campaign for Ligtas Christmas. And alam kong hindi to mawawala talaga sa ating mga celebrations is yung iwas paputok. Paputok. Okay, Kenneth. So, sa New Year na tayo. Hindi. Medyo ano pa tayo. So, iniisip pero may talaga. mga nagki-Christmas, pero may mga nagpapaputok din na Christmas season. Marami din naman. It's kasi it's a behavior na hindi natin mawala sa totally, Pinoy talaga, promise. Kasi parang it's part of our culture. Culture na din. It's part of our tradition. But here we are to provide you with the iwas paputok para kumpleto at ligtas ang ating Pasko. So, ayan. So, ngayon pa lang, hindi kasi natin to may iwasan yung mga ganitong activities, diba? Yung ganitong festivities. So, ito yung mga reminders natin sa public para sa iwas paputok. So, ayan. So, matatandaan kasi natin, nagka-press conference tayo, di ba? About iwas paputok. And marami tayong naging partners dito na guest, katulad ng ating PNP, Regional Office ng PNP. And we also invited the Bureau of Fire Protection, di ba? And of course, nandun din si Ma'am Julie Legazpi Granadino, ang ating program manager for the iwas paputok. Yes. So, ayan, marami talaga tayong napag-usapan noon, but to put it in a simple way, yung mga pinag-usapan natin, so, nandito yung mga tips, guys, para hindi na tayo magpapaputok or umiwas sa mga firework-related injuries. So, unang-una, participate in community firework display in their local community over private mga use. So, it's important really na wag na tayong or umiwas na tayo sa pagpapaputok. Meron naman talaga tayong mga alternatibong pampaingay sa bagong taon. Hindi na dyan nawawala yung turotot. Yung turotot. Kasi diba? yung turotot nga namin last year, doon pang ready to use pa. Ready to use pa. Ngayon na New Year. Pwede pa ba yun? Pwede pa. So, bagay turotot lang naman yun. Turotot naman talaga. Pero dito kasi sa ating community fireworks display, at least yung buong community may engage na natin. Yes. 'Di ba? Hindi na natin kakailanganin mag-set up ng mga paputok. Kasi bawal siya. Bawal naman talaga. Bawal siya. And talagang nakaka-cause siya ng injury sa ating katawan. Di ba mas maganda nga naman na yung hindi ka na mag-effort pa na magpaputok,
tumingin ka na lang sa yung mga fireworks display sa mga ating mga municipal or kahit saan man dyan na may mga event. Oo, mga event, diba? Sa New Year, meron kasi din dyan. I'm sure katulad Imposible sa atin naman na dito, meron meron yan. Meron Community din. fireworks So, display. Habang nanonood tayo ng fireworks, magturotot na lang tayo. Yes. Maganda And naman Happy New Year. Merry Merry Christmas, and Happy diba? New Year. And advance Happy New Oo, Year. tama naman. And use safe alternatives instead of firecrackers and Siyempre, other yun na pyrotechnic nga yun. device alternatives. So, meron tayong mga safe alternatives like yung ating mga drums, at yun nga, yung torotot na Torotot, sinabi mo, light sticks, and other light and sound emitting devices. So, ayun, maghanap tayo sa mga bahay natin ng mga kagamitan na hindi siya Pampaingay. hazardous. Pampaingay ba? Yes, like kaldero, anything na maingay pero hindi nakakos ng harm. Tama. 'Di ba? So yun, it's a better way talaga to celebrate Christmas. So sa tingin mo din, ano yung isa or list or mga delikadong paputok na palaging nakakapag injured sa mga tao? So I think Of course, meron tayong mga paputok talaga. delikadong bawal. paputok. Yes, Oo, yung delikado. bawal. And based naman sa ating Department of Health data, sa ating FWRI surveillance, so ito ang latest natin na data na yung mga paputok na karaniwan talaga or yung mga pinagbabawal na firecrackers involved ay yung quitis, meron yan, quitis, di ba? Kasi kahit sabihin na natin lumilipad, pero marami pa din ang na-aksidente na napuputokan ng quitis. Hindi lang yan, pati 5-star. Oo. Yan talagang laging Yes. Meron ding improvised cannon o boga. Ayan. And yung Ngayon, may mga nakikita ko niyang kabataan. Yes. Mga naglalaro ng mga boga. So, bawal po yun. And yun nga, yung sinabi mo kanina, 5-star. 5-star. O, yan din Hindi yung siya mga mawala-wala. common. Oo. Lalo na yung piccolo. Hindi naman sa pagano kasi may mga nakikita pa rin ako nagtitinda ng piccolo. Kaya sana mabantayan din natin ng mga PNP, yung mga nagbabantay. Also yung lucis, 'di ba? Nakaka-injure din siya. Sa mga bata. So kahit mga sabihin na natin, fountain. Fountain. Kasi kahit sabihin nilang safe naman kasi wala na din naman pumuputok pero delikado pa rin po yan. Delikado pa rin po yan. So any kind of illegal or pinagbabawal na paputok, syempre delikado po yan. And kaya kasama natin ang mga partner agencies natin to enforce these kinds of rules and regulations pagdating sa paputok. Yung mga use, sale, distribution, and yung paggamit ng paputok. Bawal talaga. Kasi karamihan din ang napuputukan is mga bata, mga aging to 7 to 12 years old ata. Yung talagang karamihan na napuputukan. Yes. Eto, next Kenneth na tanong ko sa'yo. Pet lover ka ba? Ayos, isa lang. Sa bagay. Pero yung Sino ba nanay yung ko, pet lover? 28 ang aso, no? Ay, grabe. Pero siya ang pinaka-pet lover sa amin. Hindi pa kasama si Damulag. Ay, si Damula. Yun. One and only ko lang yun. Ayun, natanong ko siya kasi etong next natin na reminder is about our pets din. So, ang fireworks and other pyrotechnic devices kasi is hindi lang nakaka-harm sa humans, pati na rin sa ating mga animals, 'di ba? Mga ating pets. Siyempre. So, dapat talaga maiwasan din natin magpaputo kasi kawawa naman yung ating pets. Diba, mapapansin mo, kapag may fireworks na, kahit sabihin natin hindi New Year, once na may nagpaputok dyan, ang mga aso natin ay nanginginig. Yes. Hindi lang nanginginig, nagtatago sila kung saan sila makakatago. Kasi it causes noise pollution eh. Oo. Diba? Kawawa naman yung mga aso natin. Yes. And also, yung environment natin, kawawa. Yung toxic waste and air pollution na nanggagaling doon sa paputok, Sa pulbura. yun, sa pulbura, is very toxic and very hazardous talaga. So, yun. Another thing to consider na dapat ma-encourage natin na wag na magpaputok. And know where to get immediate help by recalling hotlines and provide appropriate first aid in case of injuries or accidents. So yun, if yung kakilala mo or anyone na near you na nakita mong na-injure, dapat may first aid kit tayo, di ba? Dapat, let's help them, unang-una. And then we can call yung mga emergency hotlines natin. Wag na tayong mag-ano din, no? Halimbawa, di naman sa paghiling pero naputukan,
wag na tayong mag-self-medication, dalhin agad sa pinakamalapit na hospital. Yes, it's Yun ang true. pinakamaganda. It's true, it's true. Wag na tayo magmagaling na, ay, busan mo ngayon ng ano, ganyan. Wag na tayo magmagaling. Dapat dalhin na lang yan sa hospital para iwas tetano tayo. Yes. So, meron din kasing mga serious complications. Di ba yung lahat ng nabanggit natin? Ginagawa natin to para ma-avoid yung mga serious complications of FWRI or firework-related injuries such as amputation. Amputation is yung pagkaputol ng mga parte ng katawan. Ayo. Di ba? Sakit naman. Amputate. Pag na-amputate ka, huwag na nating Wala na. healingin yun. Di ba? Mahirap na yun. Mahirap mabalik. na yun. O hindi na talagang mababalik, lalo na kung daliri Yes. mo yung naputol. Oo. Mahirap na. Ito din, complete blindness. Ayan. So, Karaniwan yan sa mga fountain. Oo. Yung mga nasa bugan. Oo. Yan, mahirap na talaga kasi nai-irritate yung mata natin until, yun, hindi na natin alam na May nabalitaan kasi ako niyan din eh. Yung fountain, hindi daw kasi pumutok yung fountain. So, chinek niya nung mata. sinilip niya. Biglang ayun. nag-work. Tapos natamaan siya. Siyempre, yung mata niya, yun yung damage. Okay. So, dito po sa mga nabanggit na to, syempre, yung cost of healthcare during accidents due to FWRI and sickness due to medical conditions such as asthma, pneumonia, etc. So, yun. Hindi siya cost-effective. Syempre, wag na nating hintayin na ma-hospital. Yes. 'Di ba? Kasi mahirap na. Isipin din natin yung mga kapitbahay natin. Yun, lalo na kung may kapitbahay tayo may mga asthma. Yes. Yan. Kasi syempre malanghap lang nila yung amoy ng pulbura. Talagang ano yan? Parang anong tawag ba doon din? Yung parang asthmahin siya. Kapag oo, no. Yung parang yan ang mahirap doon. yung dust, 'di ba? Hindi lang dust. Nakaka-asthma. Oo, talaga. Oo, yun talaga yung Marami talaga nakaka-trigger yun. Nakaka-trigger. Kasi may ng asthma. may kakilala din akong may asthma. So, yun din talaga is iwasan na natin po. And yung time spent on availing health services. 'Di ba? Yung oras natin masasayang lang dahil na doon tayo. For example, nangyari yun, tapos nandun tayo sa ospital, tapos imbis na mag-celebrate, nandun tayo sa ospital. So, diba? Kaya di ba ang taglay natin, ang life ay mas happy, kung ikaw ay healthy. Diba? Kasi kakalungkot naman mag-celebrate ka ng Christmas or New Year na nasa hospital ka. Nakakalungkot din yun kahit pa paano. Dapat tayo, happy lang. Tama. We can celebrate without risking our lives, diba? Yes. We can celebrate in a healthy and safe way. Yes, tama naman. And last is emotional distress from untoward effects of accidents and sickness. Ayan. Dito ulit papasok yung ating mental health. Yes. So, syempre kapag tayo ay naputukan or tayo ay na-injure, diba? Dahil dito sa FWRI, syempre, ma-cause ng emotional stress hindi lang sa atin, kundi pati sa ating mga loved ones. Syempre, syempre kawawa naman sila kung tayo ano ba? kung Sige, tayo ay na. maging kung tayo ay ma-injure, syempre kawawa naman sila. We have to consider their emotional state as well kasi syempre mahal mo sila, so dapat you should care for them. Hindi, oo, diba? So, totoo. Totoo So, po yan. sa Christmas at sa bagong taon, lagi tayong maging safe at maging healthy. So, yun po ang ating pinakamensahe para sa iwas paputo. Iwas paputo. Yes. And, of course, meron pa, Kenneth. Yung Kasi, syempre, ang ating mga bata, gift giving. Pag sinabing Pasko, wow, may Gift mga giving. gifts and Yes, everything. diba? Oh. So, yung ating gift giving is dapat meron din tayong mga tips for gift giving sa ating mga chikiting. Sa pagbili ng chikit. Yes. Sa pagbili ng chikit. Sa pagbili sa pagbili ng ng regalo. laruan or Oo. sige. Para sa mga chikiting. Sige, discuss natin yan. Okay. So, simulan natin sa check the label on the packaging and observe precautions appearing in the labels. So, ayan. As simple as that. Check mo yung label ng box. Wag tayo ng
makakuha, ilalagay sa basket, yan, bili lang ng bili. Bili ng bili. Kasi yun yung tendency natin, lalo na kung marami tayong inaanak. O, diba? Sino kaya yun? Or Ninong ng bayan ba? or marami or talagang gift giver talaga tayo at Yes. mahilig tayong bumili ng bumili lang. So dapat sine-check pa rin natin ano ba yung nakalagay sa label. Tama. Ano ba yung mga precautionary measures, yung mga hazardous na materials nung laruan na yun or nung bagay na yun. Tama. 'Di ba? Kasi baka maka-choke sa sa bata. Yun din. 'Di ba? Mahirap Yung mga din yun. ganong situations. Sige. Pangalawa, ensure that the child will play with the toys suited for his or her age under adult supervision. So, di ba, sa mga toys dyan, meron naman Yes. dyan nakalagay, suited for 3 years old only, or yung mga... So, yung lagyan mga natin yan. 2 years old and above. Susundin ganun. talaga natin yan. Oo. Nakalagay naman siya and dapat kapag ginamit na ng ating mga anak, dapat nandun tayo habang naglalaro sila. Lalo na if bata pa yung ating mga anak, diba? Okay. So, hindi naman nila alam kung para saan yun or Yes. the way na laruin nila. So, we should guide them. Yes. Diba? Kung paano. So, pangatlo, Pangatlo naman, dispose plastic packaging accordingly. Keep it out of reach of children. Ayan. So, yung ating mga plastic na waste, yung mga pinagplastikan ng toys, dapat ilayo na natin yun sa ating mga anak. Hindi na dapat natin ini-introduce sa kanila. Dapat sinustore natin or tinatapon na lang natin kasi it's also a hazard. It also poses a health hazard to them. Yes. Diba? Kasi, yun nga, yung katulad ng sinabi ko kanina, katulad nung pag-check ng label, dapat chine-check natin kung may plastic. yes. So, we got only 2 minutes. So, sa pang-apat, for children under age 3, do not buy the following. So, ito yung mga toys with sharp points and edges, toys with electrical at parts unless supervised by adults, toys with parts that could pinch or entrap fingers, toes, or hair. Basta yung mga ganyan na mga laruan. Yung mga laruan na mga delikado sa bata. Yes. Yan. Tsaka yung toys with parts put together by straight pins, sharp Yes. wires, or nails na exposed, and yung madaling matanggal. Oo. Kasi pag madaling matanggal it presents a health hazard agad sa mga bata eh. Lalo yung mga bata, mga ano pa sila, no? Mga Mga conscious pa sila sa mga bagay-bagay. Mga conscious- Kinakain kahit Very kahit observative ang bata. So, anything na they can put in their mouths, they will. Yes. Diba? So, yun yung mga tips natin for safe toys. For safe toys natin. Okay, I think. Pero may correction din pala tayo, no? Yes. Sa kaninang na-discuss natin. So, balikan na lang muna natin ng ilang minutes lang. Yes. Yung sa, blow bag set. Yung sa blow bag set, yung letter W din is water. Hindi lang yung sa pang-inom lang, no? Siyempre, i-check din natin yung tubig sa ating mga sasakyan. Kasi diba? meron din yan. Hindi lang yan oil. Hindi lang yan oil. May water din dyan. Yes, I-check din natin yan. At syempre yung oil din. No? Kasi so bukod pa sa gas, meron pa yan mga oil sa sasakyan. Dapat Sa motor kasi sila- boat na kasi. Oo, Yun hindi. mahirap Dapat- sa mga dapat walang parehas- sakyan. parehas lang tinututukan. Yun din talaga. Diba? Tutukan natin lahat. If adequate yung supply ng ating Yes, gas and ng ating water. Okay? So, I think that sums up our discussion Yes po. on Ligtas Christmas campaign. So, I hope po marami tayong natutunan sa ating mga viewers and Yes. listeners para sa ating mga healthy tips and safe tips para sa pag-celebrate ng Pasko. Pasko at New Year. Okay. So, advance Merry Merry Christmas po Christmas. sa ating Yan. lahat and I hope we celebrate Christmas safe and healthy. Yes. So, Eat and drink moderately. yes. And also, biyahe po tayo ng safe. Ingat po sa mga Ingat po uwi sa mga from biyahero. Manila to Bicol or Oo, kahit o saan. kung saan man. Kahit saan man yes. sila pumunta. And iwasan po ang ating mga illegal na paputok. Huwag na po tayo magpapaputok. Manood ng community fireworks, alin pa. And True. yung safe toys natin. True. Yan po. Okay. So, yan po ang ating naging episode for today's Chikahang Pangkalusugan. Siyempre, dito sa Kagawaran ng Kalusugan, lagi naming ihatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong salud Bicolnon. Ako po si Kenneth. At ako si Denise at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, Makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay malaga. Dito lang sa Chikahang Pangkalusugan. Dahil ang life ay masapi kung tayo ay healthy. Ngayong Pasko. Yeah, Merry Christmas everyone. Merry Christmas.
ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol!